Alfresco type yung place namin para maging ano siya sa mga tao na gusto ng parang kumakain lang sa labas, na presko yung hangin. Uy, akin lang to ah. Wala manghihingi. Right now, nag-produce kami nung ano namin, yung seafood lomi and pork lomi. Tapos, nag-serve din kami ngayon ng under breakfast. Ito yung dinadayo sa amin ngayon tuwing umaga. Nag-i-start siya every 7 a.m. to 10. Monday to Saturday po namin yung sinserve. Specialty namin dito, meron kaming kabsa chicken, Arabic food. Tapos meron din kaming mga sizzling sisig. Yung sinigang, dinagyan namin ng twist. Ginawa namin siyang sinigang sa lechon kawali. Meron din kaming bangus de cocilo, squid a la pobre, calamares namin na tinadayo rin dito. Naging trademark namin dito yung yung mga pansit namin, like bihon, canton, and sotak.